Hi, this is Teacher J once again, and welcome to Bit Learning. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ba mag-round off ng numbers. So, nandito sa likod natin yung lecture. So, i-zoom natin yan para mas makita ninyo ng malinaw. Ang pag-round off ng numbers ay meron tayong tinatawag na common method. So, hiniwalay ko yung common method sa dalawang rules. So, meron tayong rule number 1 and then rule number 2. So, as you can see, meron ditong mga numbers. Meron tayong 0, 1, 2, 3, and 4 sa rule number 1. At nakalagay dito na round down. Magagamit natin yan pag nagre-round off na tayo. Next, we have rule number 2 at meron tayong 5, 6, 7, 8, and 9. At meron tayong term dito na tinatawag natin na round up. So, ano ba ang halaga nitong mga numbers na ito? Anong ibig sabihin ng round down at anong ibig sabihin ng round up? So, ngayon, ipapakita ko sa inyo, halimbawa meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na digits. So, gamitin natin ang 1, 2, 3, 4, 5, 6 na digits. Now, kung babalikan natin yung lesson natin sa place value, maaalala ninyo na meron tayong tinatawag na ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, and so on and so forth. Ngayon, mahalaga yan dito dahil kapag tayo ay nag-round off ng numbers, ay importante na alam natin kung ano ba yung target natin na digit. Okay? So, halimbawa, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tandaan natin, balikan natin na sa place value, meron tayong ones, tens, hundreds, comma, thousands, 10,000s, 100,000s. So, ang period na meron tayo ngayon ay units at yung tinatawag natin na thousands. Ano po yung period? Kung gusto nyong malaman pa kung ano pa yung mga tungkol sa place value, ay maaari ninyong i-check yung video ko sa ibaba. Lalagay natin yung link sa description below. Okay? So, punta tayo dito sa ating given. So, pag binasa natin siya, meron tayong 123,456. Ngayon, paano kapag ang instruction or ang sinabing direction ay i-round off ang given na number to the nearest, let's say hundreds. Ayan. So, alamin ninyo muna kung ano ba yung hundreds dito sa ating number na ibinigay. Okay? So, again, round the given number to the nearest hundreds. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. Mukhang alam niyo na kung ano ang hundreds dito. At tama, ang hundreds natin ay 4. So, ibig sabihin, meron tayong 123,456. At ang target natin ay yung 4. Ang unang digit na tinitingnan natin ay yung kanan or yung digit sa kanyang kanan. Okay? At ang digit niya sa kanan ay yung 5. Ngayon, dito na natin magagamit yung 2 rules na binanggit ko kanina. Ito ba ay round down or round up? Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para malaman kung ito ba ay round down or round up. Okay, time is up! So, tama kung ang sagot mo ay round up. Dahil, ang katabi ng 4 ay 5, so ibig sabihin, i-apply natin yung rule number 2. Dahil, ang sabi dito, maa-apply lang natin ang rule number 2 kapag 5, 6, 7, 8, 9 siya. So, paano natin siya gagawin? Ang rule natin sa round up ay ganito. Kapag ang digits ay 5, 6, 7, 8, 9, ibig sabihin, una natin gagawin ay mag-a-add tayo ng 1 doon sa target natin na digit. So, dahil ang target nating digit ay 4, ibig sabihin, magdadagdag tayo ng 1. And alam natin na ang sagot dyan ay 5. Tama? 4 plus 1 is equal to 5. Now, ang sunod nating gagawin ay lahat ng digits sa kanyang right side ay magiging zeros. So, 5, meron tayong 5 and 6.
So, ibig sabihin, 2 digits ang magiging 0. Anong mangyayari sa mga numbers niya sa kaliwa? Lahat ng yan ay ika-copy lang natin. So, ibig sabihin, if you round 123,456 to the nearest hundreds, it means that the answer will be 123,500. So, I hope na naging malinaw itong example na ito. Now, punta tayo sa second example. Okay. So, baguhin natin yung ating place value or yung given natin. Gawin natin siyang tens. Okay? Pero, hindi natin papalitan yung given natin na number at mananatili lang yung 123,456. So, kanina, ito yung ginawa natin sa hundreds. Tama? So, I hope nakukuha. Ito yung hundreds. Ngayon naman, ay gawin natin yung sa tens. Hindi ko buburahin para makita nyo yung pagkakaiba. So, same pa din yung ating given. Pero dahil nag-iba na yung ating target na digit, dahil ang target na natin ay yung tens, alamin natin kung ano ulit yung tens dun sa given na number. Balikan natin. Ones, tens. So, ibig sabihin, ang target na nating digit ay yung 5. Ano yung sabi ko kanina? Una, tingnan muna natin yung number doon sa kanyang kanan. At ang number niya sa kanan ay 6. So, ibig sabihin, tingnan na natin kung saan mag-a-apply yung anong rule yung pwede natin i-apply sa given na ito. So, ito ba yung rule number 1 or rule number 2? Is it round down or round up? Bibigyan ko ulit kayo ng 5 seconds para alamin ang sagot. So, at kung ang sagot ninyo ay round up, tama ulit kayo. Dahil sabi dito sa rule number 2, kapag ang digits ay 5, 6, 7, 8, 9, ibig sabihin, round up siya. So, kung ano yung ginawa natin sa unang given natin, ito yung number 1, ibig sabihin, ganun din yung gagawin natin sa number 2. So, paano natin siya gagawin? Una, mag-plus 1 muna tayo. At ito ay magiging 6. Magiging 0 na ang lahat ng nasa kanan niya. At ika-copy natin lahat ng digits na nasa kaliwa. Okay? So, ibig sabihin, kapag pala itong number na ito ay na-round off natin to the nearest tens, ang magiging sagot ay 123,460. So, kung mapapansin nyo, iba yung sagot natin sa number 1 at sa number 2. This is why napaka-importante ng place value. Dahil kapag nagkamali tayo ng na-target natin or yung target digit natin, mag-iiba na yung sagot. So, mahalaga na alam natin kung anong ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, and 100,000s. Marami pang place value at meron tayong hanggang billions. Pero sa ngayon, I hope na naintindihan ninyo kung ano ang pag-round off ng numbers. Kung napansin ninyo, mula kanina, nung nagsimula tayo, ang ginamit natin ay yung rule number 2. So, try naman natin ibahin ulit yung given. At this time, i-round off naman natin or i-round off natin yung 100,000s. So, this time, we have 100,000. Ayan. Siyempre, para mas malinaw at mas maintindihan natin, okay, aalamin pa rin natin kung ito pa rin yung gagamitin na natin given. So, we have 123,456. So, muna, alamin natin yung kanyang 100,000s. So, round the given number to the nearest 100,000. Tingnan natin kung paano. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. So, ibig sabihin, ang focus natin or ang target digit natin ay yung 1.
tingnan natin yung number sa katabi niya or yung number sa kanan ng ating target digit. So, dahil ang kanyang number or ang target digit natin ay 2, ano kayang pwede natin i-apply? Okay, again, I will give you 5 seconds para alamin kung rule number 1 or rule number 2 ang i-apply natin. Okay, so kung ang sagot ninyo ay rule number 1, tama kayo ulit. Kasi, ang digit na nasa kanan niya ay 2. So, ibig sabihin, we have 0, 1, 2, 3, 4. Pasok pa rin yan sa rule number 1. So, tingnan natin ha, kung ano yung gagawin natin. Una ay wala tayong gagawin dun sa target digit natin. Kung kanina nag-plus 1 tayo dahil mag-round down tayo ngayon, wala tayong gagawin. So, ibig sabihin, ika-copy lang natin siya. Ika-copy natin yung target digit, which is 1. Hindi tayo magdadagdag at hindi tayo magbabawas. Ngayon, ano ang gagawin natin sa mga digits na nasa kanan niya? Katulad ng ginawa natin kanina, dahil na-round off na natin siya, gagawin na natin silang zeros. So, dahil meron tayong 5 digits, meron tayong 5 zeros sa kanyang kanan. So, ibig sabihin, ito ang magiging sagot kapag ni-round off natin sa nearest hundreds, nearest tens, at nearest hundred thousands. So, kung titingnan natin sa umpisa, so, ito ang sagot natin kapag ni-round off natin ang given number to the nearest hundreds, nearest tens, and nearest hundred thousands. Kung mapapansin ninyo ay sa umpisa ay malilito talaga kayo. Pero kung alam ninyo ang rule number 1 at rule number 2, or yung tinatawag natin na common method sa pag-round off ng numbers, ay mas madadalian kayo at mas maiintindihan ninyo ng mabuti kung paano ba talaga ang mag-round off ng numbers. I hope na i-review ninyo din ang ating place value dahil mahalaga na alam ninyo yung mga place value. Dahil sila ang magdedetermine kung ano yung ating target digit. So, I hope may natutunan kayo sa video na ito. Kung meron pa kayong mga kakilala na nahihirapan na mag-round off ng numbers, o mga kapatid na hindi pa rin naiintindihan ng pag-round off ng numbers, i-share niyo naman itong video na ito sa kanila